ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kolatita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Angkol! Dagol! And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang araw, Colin Tits. Isa po ako sa mga suking tagapakinig at nanonood din ng inyong programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Fred. Ang asawa ko po ay si Josephine. Parehas po kaming late na nagtagpo sa isa't isa. 35 na siya noon, ako naman 33. Parehas po kaming galing sa long-term relationship. 8 years po sila nung ex niya. 6 years naman kami nung ex ko. Siguro nga, kami na yung itinadhana sa isa't isa. At nakatatlong taon din po kami sa aming relasyon. So this time, 38 na siya. Ako naman po, 36. At doon natin simulan. Tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Alas 10 na pala, uwi na ako. Aga mo namang uuwi. Alam mo, looking forward ako na isang araw wala na tayong goodbyes. Kasi kasama na tayo matutulog, gigising tayo magkasama, pagtitimpla kita ng kape. Hindi mo na naman ako pauwiin. Ganun mo. Gusto mo ba talaga na namimiss mo pa ako? Maaga pa ako bukas eh. May damit ka naman na naiwan dito pang trabaho. Sige na. Ganun ba yun? Sige na. Oo nga, nahanap ko yung jacket ko. Nandito pala yun sa'yo. Naiiwan ko pala yun. No. Gusto mo ba talaga ako hindi katabi matulog? Hindi na ako sanay. Gusto kitang katabi pero kailangan ko rin umuwi sa amin eh. Hanapin din ako dun. Sige na nga. Ayoko na. Tatampo na ako. Ganito na lang. Magpakasal na lang kayo tayo. Kailan?
Para may ano pa, may preparation mga next year. Ba't di pa this year, hindi ba kaya? Ang tagal pa nun. Pwede naman, pero Ano pa bang iintay natin? hindi. Ang sa akin lang, kasi bagay. Ikaw, okay sa'yo. Simple Sa lang akin kasi, kasi, bakit pa ipapa 2027? Pwede naman this year. Ano pa ba yung iniintay mo na Hindi. sign? Di ka pa ba sure? sure ako. Ang ano ko lang is, kailangan nating mag-ipon. Ayoko, O, pareho naman tayo may stable job. ayoko kasi ibuhos lahat dun. Kasal, tapos Oo, yun nga. katapos nga tayo. Kasi, Ayun nga. Ano nga paghahandaan mo? Eh, wala namang paghahandaan na bonggang Meron. kasal. hindi, may kasal, may selebrasyon, pero gusto ko yung maipon nating pera, yung naipon mo, naipon ko. Gusto mo Pag- negosyo eh. Pag inantay pa nating makapag-ipon tayo, hindi na tayo magkapakasal. Hindi, ang ibig ko sabihin, may natira-tira naman tayong mga pera, wag natin ibuhos lahat doon. Wala naman akong sinabing gusto ko ng bonggang kasal. Ano ba Sure talaga ka? gusto mo? Kasal o wag na lang? Kasi parang gusto mo ba kasal pero parang Hindi. ayaw mo naman. Gusto ko Ano ba makasal talaga? tayo. Ang Oh. sa akin lang, Nanghihingi ba ako ng bonggang kasal? Kasi kung gusto, gagawa ng paraan. Pag ayaw, next year na lang, daming ipon, daming sinasabi. Wag na nga, tatampo na naman ako ng 2 tampon na to. Ikaw, tutulog dito. Tapos, kasal dito pa na ako kasal. matutulog. Sige na. O, Mm. isang na lang yung tampo mo. O, isa na O, lang. tanggalin pa O. natin yan. Oh, ano ba talaga gusto Ang mo? gusto ko kasi, may pangkapital tayo, magpa 5-6 tayo. May trabaho ka, may trabaho ko. Yun eh, Kakatakot yan. Hindi. Walang kasiguruhan dyan. Ang hirap maningil. Alam na baril alam. agad eh. Alam na alam ko yung hirap ng maningil. Kilala mo si yung Johnny Oker? Oh. Papautang yun. Tignan mo ngayon. Eh, of the OFW yun dati. May puhunan yun na kapag nawala, may backup siya. Tayo, yun lang yung backup natin. O, wala tayong backup. Yun lang yung... Kaya nga Pera yumaman siya natin. dahil dyan eh. Alam mo na, bumili ng bagong Eh, pick-up, magaling bumili- kasing magaling mag-sales talk. Ang galing nun sa babae. Hindi. Ibig ko sabihin, yung mga ATM naman yan, sa atin naman yan mapunta. Kuhanin lang nila kuhanin din yung porsyento. Tas, Nakaprenda yung oo, ATM. sa atin yung ATM, syempre. Pero ano Hindi bang pwedeng walang goal mo? Ano collateral. bang goal mo sa business na yan? Syempre, makapag-ipon, makapagpatay sariling bahay na malaki, makabili tayo sasakyan, yun, negosyo. Then pag okay, huwag na tayo magtrabaho, negosyo na lang. Ganun. Pag nagkaanak tayo, di ba? Nakakatakot maningil eh. Nakakatakot. Ba't ka natatakot maningil? Kasi wala namang nakukulong sa utang. Eh, hindi naman akong papautang kung wala ATM. Oh, okay ka na. Ano? Balik tayo sa kasal. Hmm. Ano? Hindi pa nawawala yung tampo ko. Papakasal na tayo. Sige, Kailan nga? katapusan. Basta within the year, pakasal na tayo. Ayoko nung ganyan. Parang hindi ka namang lalaki. Basta ayoko nung ganong sagot. Kasi kapag ako nagplano, gusto ko, halimbawa, sa September, Burr months, Pasko, hindi yung within this year. Hindi, ano nga Kailan yun eh. yun? Kasi parang wala Ang taon tayong ngayon plano. is 2025. 2025. Kanina nasabi ko na. Hindi, mali yung 2025 pa. So, tama-tama. Sa December na lang, okay sa'yo? Okay na okay. Walang mas maaga. Ano pa bang inihintay natin? Prepare pa tayo. Ako naman na... Wala nga naman preparation eh. Ano bang preparation ang hihintayin? Kala ko ba walang gastos? Anong prepare? Same lang naman. Share na tayo sa gastos ngayon. Parang ayaw, tampo na naman ako ng isa. Sige na. Huling gawin tawad, natin September. Huling tawad. October na. Bakit? Sinong jowa mo ng bebreakin mo muna? Ayun na. Sige na, September na. Yan. Ayan. Okay deal Guys, talo talaga tayo sa mga babae. Deal guys. Deal. September, okay. Go.
Fast forward, nakasal nga po kami, Colin Tits. Saktong budget lang. Andun yung pamilya niya, andun din pamilya ko po, pati mga close friends namin. Di na po namin masyadong binonggahan para may pangkapital po kami sa gagawin naming business na pautang. Sa awa ng Diyos, naging okay siya. After ilang buwan. Mal, dyan lang ka lang ha. Bantayan mo ako. Oo, binibilang ko itong ano. Dalawang ATM na lang to. Sige. Wala namang hindi nag-surrender sa'yo. Wala, surrender lahat. Lahat syempre. nilaman naman. Meron, siyempre. Pwedeng wala. Last na to. May bata na mamalimos oh. Ah, Palimos po. Jesus, kawawa naman. Sandali lang. Bigyan mo muna kasi baka malito ako dito. Palimos po. Ay, kawawa ka naman bata. O, eto, 5 piso. Puro papel po yung ini-withdraw nyo, tapos 5 piso yung bigay. Mayahiya naman pa kayo sa mukha nyo. Ah, gano'n na ba yung mahal yung nagmamalimos ngayon? Papel ang gusto? Bigyan mo na. Saan po makakarating? Hindi na nga nakakabili ng stick o yung 5 piso eh. Ito. May papel ako, 20. Gusto ko po yung Ayan, yung yan. ATM po ang akin. hindi amin yan. Bakit po ang dami yung... Hala, holdapper po kayo ng ATM. Ang dami nyo pong ATM. Masama po yan. Bata, negosyo to. Negosyo to. Anong negosyo, Ber? May BIR po ba yan? May permit yan? Ikaw nga kumausap dyan sa bata na yan. Nakukulitan Ito ako. na, bigyan na kita ng 20 ah. Hala, hindi po. Yung parcel ko po 85 dadating eh. Huwag kayong huwag kang mag-order pag wala kang pambayad. Problema Kaya nga ako eh. nagtatrabaho namamalimos eh. Para may pambayad. Sige na po, 100. Yung 15 po, na lang nyo, pamasahe, pangkain ko po. O sige, ito 100. Ayan, okay na. Oh. Thank you po, bukas po ulit. Palimos po. Ay, ala, yan, magandang bigyan, matanda, senyor. Tumuo kawawa tabingi yung muka. Palimos po, sir. Ay, eto po, Bibili ako ng relo eh. relo po, hindi Opo. pagkain ang bibilin nyo? Hindi, siyempre, materialistic kasi ako. Ano nga ang Eh, gagawin ano sa po pagkain? Madali na makakuha ng pagkain. Tay, Eto pasensya po, na. 20. Ayan po. Ano ba yung relo na mabibili sa 20, ma'am? Ha? Yung dahon ng niyog na relo? Eh, Hindi bakit sila po? makarelate, guys. Bakit kayo bibilang ng relo, lolo? Kailangan nyo kailangan nyo po magpa-check up eh. Alam ko na po, samahan po namin kayo sa center. Hindi na, wag na po. Gusto ko ng pambili ng gamit para pugi. Ha? Sige na, ma'am. Mukha naman po kayong di puluboy eh. Ang ayos-ayos naman po ng damit nyo. Asan po ba yung anak nyo? Ba't kayo namamalimos? Asan po Wala yung na asawa akong nyo? pamilya, ma'am. Iniwan Siguro- ako. Bakit po kayo iniwan? Marami akong asawa, ma'am eh. Ba't kayo naman, bakit hindi sa... Tara na. Bigyan mo na. Para Ayan, okay na po ba yung 100? Grabe kayo. Dami niyong ATM. Kanina pa ako nakatingin sa inyo eh. Withdraw kayo ng Negosyo po namin to, tay. Opo. Sige po, alis na po Ano kami. negosyo yan? Papautang po kami. Ayan, pautang. Hindi, pwede yung utang. Kailangan po ipiprenda yung ATM eh. Wala naman po kayong ATM. May ATM ako dito, pili lang kayo. Kahit ano. Saan po galing mga ATM nyo? Di ko alam, iba-iba yung pangalan. Ako tatay, masama po yan ah. Sige na, Sige po, ayan na po, 200, ayan na po ah. Magpakabait po kayo, huwag kayong nang lalamang ng kapwa. Sabi naman itong mga tao to, mga walang puso. Paldo! Ayan na. Ayan. Nalista mo na lahat. Oo. Mahal. Tapos mamaya, ako na lang mag-aantay dun sa mga kukuha ng sweldo nila. Ako na lang magbibigay ha. Ingat ka. Mm-mm. Ang galing mo talaga mag-isip ng negosyo, love. Ganun talaga, love. Ayan.
Love you. Yung ATM ko po. Ano po pangalan? Trixie. Trixie. Trixie Oker. Eto po, 1 to 50. 1 to 50 na lang natira sa sweldo ko. Yung interest po, ilang beses po kayong tumalbog yung ATM nyo eh. Kaya kinaltas ATM tumatalbog? Ano yan, cheque? Kaya 2 beses po ako nagkaltas. Pasensya na ma'am, ganun talaga ang Klase. kalakaran ng 5-6. Pirma ka na lang po. Pwede ba bawiin na yung ATM ko? Hindi pa po, hanggat hindi tapos ang hulugan, hindi kukuhanin ng ATM. Pirma na lang po bago tayo magka problema dito. Ano ba yan? Ayoko na mga utang dito. Naging maayos po ang patakbo ng pautang namin, Colentits. Nag-resign po ako sa trabaho para matutukan ko talaga. Mag-focus na lang ako. Yun lang. May iba na hindi na nagparamdam. Wala na palang trabaho at wala na palang laman yung ATM. Umabot po ito ng halos 150K ang lugi namin. Kasalanan ko? Oo. Bakit ako ba yung nangutang? Oo. Ako ba yung hindi nagbayad? Lahat ng pera natin nilagay natin diyan. Ano nga tayo ngayon? Ano? Paano tayo makakabayad ng Babayad ng yan. Meralco, ha? Ganun Ang mahal-mahal naman ng talaga. kuryente. Dahil ikaw nilagay mo lahat ng pera mo diyan. Kung nakinig ka sa akin sana na wag tayo mag-resign, di sana may pangkain pa tayo. Ano tayo ngayon nga? Ha? Ano, yung mga ATM Ako walang lang naman laman. nag-resign. Bakit ka nag-resign? Sinabi ko ba mag-resign ka? Ako lang. Sabi mo kaya na natin to. Ikaw ang dahilan. Ba't ako dinidiin mo? Oo, kasi ikaw ang punot dulo kung bakit itong negosyo natin nalugi tuloy. Saan ako kukuha ng pampaluwal, ha? Paano tayo makakabayad sa bahay, ha? Hindi pa nga natin natutupad yung sarili nating bayad at sakyan. Lubog na tayo sa utang. Ha? Kahit habulin natin yung mga yun, mapapakulong ba natin yun? Wala rin naman pambayad yun eh. Pakulong natin. Kung Pakulong? kasuhan natin. Ha? Anong kaso? Anong pambayad mo sa attorney? Meron ba? Wala. Mang-uubos ka pa ng pamasahe, pabalik-balik. Ano bang punto mo dito, Ang ha? punto ko dito, kung di ka bobo mag-isip, Ako? Ako naghahanap ng diskarte. tatanga-tanga ka dumiskarte, hindi ka marunong. Sakit mo magsalita, ah. Nung okay tayo, tas ngayon na nagka-problema, di mo ko tutulungan sa solusyon, tas ako na yung sisisihin mo? Bakit pinakinggan mo ba ako? Lagi naman yung paniniwala mo sinusunod natin, ha? Oh, kung nakinig ka sa akin sana kahit 1 beses, hindi sana ganyan yan. Kaya ayoko na. Maghihirap ako sa'yo pag ikaw yung kasama ko sa buhay. Sisisi ako, nagpakasal pa ako sa'yo. No? Ganyan naisip mo? Oo, ayoko na. Josephine, Ayokong ma-stress sa'yo. Maikli yung buhay ko. yun lang yung problema. Give up ka na. Oo! Yun lang. Ayokong makulong, no? Ayokong maghirap. Josephine! Metro's #1 Love Radio. Basic!
welcome to Sabi ng Friend Ko. Baka pagalitan tayo ng digital. Morning! Morning! Nakaka-trigger na Monday ang ating drama. Grabe, Thank nakaka-trigger you kay siya. Uncle Fred sa Sa story pag-share. niya. May update ba? Update. Naghiwalay talaga sila. Hiwalay talaga hiwalay sila. sila. Hindi na siya nag-reach out sa babae. I think Hinayaan niya i-reach na. out nila, pero parang hindi na daw Oo, na. hirap na yun. Ayaw na yung babae. At saka ang pangit talaga na hiwalayan yung ganyan. Nung gusto niyang i-patch, pero wala eh. Parang nakita niya na yung palang yung pagsubok, bumigay na daw yung babae. Ayan. Tapos sinisi pa siya, ba't nagpakasal pa? Kasi di ba late na silang nagtagpo. Oo. Mula siya pareha silang galing sa long-term relationship, tapos biglang yun, nagpakasal. Kasalanan ni Johnny Ocker, sabi ni Tigasti. May tanong si Tigas, ilan ba yung gap mula nung kanasal sila na naghiwalay sila? Ilan yung gap? Oo, ilang years na silang kasal bago sila naghiwalay? Bago lang daw sila Bago nagpakasal. lang. 3 years. Basta, naka 3 years sila sa relationship. Yun. Ang lungkot. Parang nung kinasal sila, nung hindi pala sila, nagtutugma. Ang lungkot lalo na kapag of course wala valid din yung nararamdaman ng babae, 'di ba? Valid din siya. Pero mali lang yung ginawa niya na nag-play victim na lang siya para yung blame mapunta lahat sa lalaki. Na parte siya ng ng decision na yun, parte siya ng negosyo tapos binlame niya lahat sa lalaki. So yun yung ayoko. Parang ang sakit sa inalagaan niya yung ego niya ng babae. Teka lang, ikaw nagdesisyon nito pero tama nung okay yung negosyo, okay ka din Oo, di ba? So, Sa business, di ba? she's a pussy. Hindi naman. Oy! Ano yun? Patingin nun. Oo, kasi kung halimbawa kung ako, mukha akong pera ha, napaka-materialistic ko. Kasi naman ako, as a hardworking sururut. Pinaghirapan. Pero, pag alam kong partnership naman to, pareho tayo nagdesisyon, hindi naman kita para i-blame. Hindi ko naman huhugasan yung kamay ko. Tutulungan pa rin kita. Tapos, istapahin ko lahat ng pera, tapos iwanan kita. Guys, di na materialistic yung scammer pa pala to, guys. Galaw ka. At saka, oo, correct, Herbert. Ang liit ng 150K para iwanan mo. Maintindihan ko pa kung 1M Siguro Talaga. patong-patong na rin siguro. Pero maintindihan ko kung 1M. Pero yung 150K, sisiw lang nakitain yun Sisiw lang na isang kidney lang yun Ay! Diba? Good morning. Ayan, si fellow tuber. Send your story ha, si Japs. Salamat sa imo na. Ma'am Hershey, good morning. Naranasan ko na yun mangutang sa 5-6. Naranasan ko na sinusurrender din yung piniprenda yung ATM. Talaga? Oo, during my Robinson's days. So, anong ginagawa dyan? Pautangin ka 5K? Halimbawa, utang ako sa'yo ng 1K. Pagbalik nun, 1-1. Tapos, sa'yo yung, para hindi kita takbuhan, sa'yo yung Iwan yung sweldo ATM. ko. Oo. Oo. Tapos ako talaga yung, ibibigay na lang sa akin yung sweldo ko, hindi ako mag-withdraw. Yun na nga, siya nga Oo, nag-withdraw. oo. Ang kukunin, ibibigay niya na lang sa akin, abutan tuwing lunch. Ito yung sweldo mo. Ito na yung paste. Kaltasado na. Ibibigay sa'yo yung resibo ng ATM para alam mo na ang kinaltas lang talaga yung tubo. Yun. Nagsimula ako sa ganyan, pa utang-utang dati. Teka lang ha, question. So, kunyari, nangutang ka ng 5K, so, dapat ang ibalik mo 6K, di ba? Kaya siya na 5-6. Oo, 10%. So, paano yung, anong babayaran mo dun? Pag singilan?
Yung 6K Sa na. kada sweldo, oo. Kakaltasan ka ng Mm, 1K. Hindi. Hahatiin sa dalawa. Halimbawa, 1 month to pay. Oo. Halimbawa, umutang ka 5K. Depende sa month. Oo. Mm. Usually, 1 month to pay naman yan. 1 month. 1 month to pay. Depende sa term na sasabihin mo sa ano. O ano to 2 sweldo to Okay, ito, so hot 3K, 3K. So, nakadepende yung term. So, sa withdrawing niya, tagabayad. Kaltas na siya ng 3K, then next sweldo, ganun ulit. Kaltas 3K, then ibabalik niya na yung ATM mo. Pag na-complete mo na yung payment. So, maraming ganyan sa Kasi yun yung pang-collateral nila, di ba? Para hindi ka takbuhan. hindi ka Kasi tatakbuhan. kung verbal lang, ay nako, wala. Dali ka talaga. Kaya nga sabi ko yung mga one hand, believe din ako kasi yung sa mga lending. Sa mga app, oo, no? believe Paano ako kaya nila kasi masingil yan? yung kapitbahay mo hindi nagbabayad ano pa yung magda-download lang ng app, 'di ba? Ang hirap kaya Kaya matindi din yung takutan. Yung may tatawag sa'yo, oy, ito si attorney from this, kailangan bayaran mo na kasi nandito na sa amin, kakasuhan ka na namin. Ganon yung pananakot sa mga hindi nagbabayad sa utang. 5 kung 100 tubo kada 1K. Ayun. Ganon. Meron po ba 2K, 3 months to babe? Grabe. 3 months to babe. Grabe talaga si Tigas dito. Tapos, magkano yung pinakamalaking utang ko? Siguro 10K. 10K. Sa Bombay, naranasan ko din. Bombay? Bombay. Ano? 5-6 din sila eh. Ganyan. Yan naman everyday Ano maniningil. yung arawan? Yun yung Everyday arawan. naman yan. Yung may notebook? Oo. Notebook mo sarili mo. Halimbawa, 100 per day, ganun. Yung So, hulog. pupuntahan ka nila. Oo. 100. May sibuyas. Hindi sila malugi sa gas niyan? Ang galing din nila din talaga eh. No, business din nila Meron yun eh. pang isa na try ko, cooperative. Sa co-op naman. Ano naman setup? Ganon din. Mas malaki lang ang alam ko ang Interest. tubo. Oo, mas malaki. Pero yun yung mga sumalba sa akin sa pag-aaral ko. Tsaka sa amin ni Nene. Nung bago-bago pa lang ako single parent. Cooperative. Tapos ang utang, halimbawa, utangin ko 5K. Magsasari-sari store ako. Yun yung puhunan ko. Tapos hulug-hulugan ko. Ganon siya. Bigasan. Ganon yung mga negosyo ko dati. Tapos hulug-hulugan mo siya every month. Oo, every week. Weekly naman sa Weekly. cooperative. Iba-iba. Ang dami kong uta. Tapos hanggang naging negosyo ko siya. Ako naman yung nagpapautang. Nung nagtrabaho na, nagkabila na ako na stasyon. Yun yung una kong negosyo. Ngayon di na. Wala nang 5, Wala 6. na, pinalaki yung negosyo ko. Kasi yan mahirap. High maintenance yan nga eh. Hindi ko na kaya yung singilan na po. Kasi makunat talaga magbayad ang mga nangungutang. So sabi ko kailangan. Ay, hindi mo kinukuha yung ATM before? Hindi ako nangunguha. Feeling, nagigilty kasi ako. Kaso, may mga hindi nagbayad. Hindi talaga. naman, hindi ko naman naranasan kasi kamag-anak ko naman yung nangungutang. Pero yun ang Nakakahiya. Oo. Maningil. Maningil, no? Kasi, halimbawa, tita mo, pinsan mo, ang Tapos hirap. magkakaroon pa kayo ng lamat dahil doon. Kaya sabi ko, ayoko nito. Tsaka Ang pahirapan parang na. pumapangit yung yung ugali mo. Pag Tsaka naningil yung relasyon ka. nyo nga tumatabang. pag Siyempre, halimbawa, pinsan mo yun, tapos sesendan mo ng seryoso na maniningil na at hindi maganda talaga. ganyan. Oo, magkakaroon ng lamat eh. Pero, ang isa sa pinaka-the best na negosyo sa mundo ay magpautang, katulad ng bangko. Diba? Kaya naman buhay na buhay yung mga bangko. Kasi yung mga negosyante, nangungutang yan, kapital sa bangko. Di naman yun gumagastos sa mga negosyante ng pera nila eh. Pinaparoling. Most na yan. of mga, pero meron yung mga minana yung pera, hindi na yun sila nangungutang. Pero karamihan ng mga from rags to riches, nangungutang yan sa bangko. Rolling lang. Mas mainam daw umutang sa mga loan. Oo, Sa kasi wala tao kang o utang na kamag-anak. loob. Magkakaroon ka pa utang na loob. Well, ganun talaga. Pag gipitan na, lalapit ka talaga sa kamag-anak mo eh, na meron. Ano pa May ba iba yung sila utang pagalit ko? pag sinisingil. Oo nga. Tapos, na-realize ko, okay na lang na negosyo yung nagbebenta kesa sa nagpapautang. Bibili na lang ako ng damit, ibebenta ko na lang. Kesa sa nagpapautang na bibigyan mo ng pera.
Kakaroon ka Ganun. ng kalaban no? Kakaroon ng kaaway. Pero yun na nga, yung... Ayoko. Meron din pala, ito nga ang kwento ni Fred nung kwento sa akin. Yun nga, meron palang iba, hindi na nagsabi na umalis na pala sa trabaho. Siyempre, nasa iyo ATM. Ayun na, bahala ka na dyan. Di na niya na Oo. single kasi Kaya- wala nang laman eh. Yun talaga kasi ang goal ng ibang nangungutang, tumakbo talaga. Sorry pero meron talagang mga ugali na ang mangutang. Kahit, Yun na yun, oh. oo, parang utang ako dito kay ano, utang Tas, ako dito kay ano, pantapal utang ako dun. dito. Magugulat kayo, wow, may, pag nagsama-sama kayo, sa inyong lahat may utang, may ganun tao. Galaw. Oo, may ganun tao talaga. Halimbawa sa church, Sa may church? ganun yung utangan niya lahat ng sisters. Uy, gino. Ganon, magugulat kayo. Halimbawa, uy, may utang din sa akin. May mga ganong sindikato trabaho? sa loob, sa trabaho. May mga ganong sindikato. Umalis sila sa Hindi trabaho, nawawala hindi pa talaga nakabayan. yan na inuutangan lahat. Tapos, ang goal ay takbuhan. Wala. Para sinunog na niya yung Kaya, tulay. yun din yung yun din yung sinishare ko sa inyo na ugali ko na lagi ko naman sinasabi. Pag may umutang sa akin, halimbawa, baka merong 3K dyan. Hindi ko siya binibigyan ng 3K. Yung Kasi kaya alam mo ko lang. hindi ibabalik. So, wala akong 3K, 1K. Ganon. Sige, pwede na yan. Ganun yung mga nangungutang, sige, pwede na yan, di ba? Ganun yung mga nangungutang alam eh. na, oh. Ibig sabihin nun, hindi na yun babalik. Mas okay pa kaysa naman sa 3K, 1K. Oo, hindi masakit-sakit 500 lang eh. ang meron ako. Oo, Hindi. hindi masakit. O sige, may utang ka bang 2.5 ha? Oo, may 2.5 ka pa utang May ah. utang ka bang 2.5 sa akin? Oo, Ah, ganun. Ano pa ba? sa call center, ha? Marami din ba utang dyan sa call center? Oh, yan, mga utangan. Marami talaga. Sa lahat ng tingin ko ng lugar. Oo, kahit saan aspeto. Kasi lahat tayo nangangailangan eh. Ang isa lang red flag sa akin, halimbawa kakakikilala lang natin, kinlose mo ako ng kinlose. Tapos sabi, mararamdaman mo yun, parang may something close na close. Tapos biglang, pasensya na, kasi yung mama ko, yung nakwento ko sa'yo, yung mga gano'n. Oo, alam ko, ikaw ang bigay ni Lord. Gagamitin pa si Lord! Awa-awa. Oo, gagamitin, alam ko pinadala ka ni Lord. Eh, syempre, mapapatanggi ka ba nun pag ginamitan ka ng Lord? Pero dati nabubudol ako ng may Lord. Ngayon sasabihin ko, sino bang Lord? Drug Lord. O kaya si Bula Lord. Dati nadadaan ako sa Lord, ngayon hindi na. Hindi porke nasa church ay mapagkakatiwalaan na sa pera. Ganon. Tsaka malalaman mo rin eh kung may mga history. Oo, yun pa. Makikita mo rin talaga yung tao. Alam mo, ito, nangailangan talaga legit. Hindi yung nalaman mo na lang utang sa'yo, tas sa kabila meron din pala, tas doon meron din pala. Oo. Meron Minsan, talagang, minsan ang galing talaga magdrama. Madadaan. meron pa awa-awa talaga. Oo, kasi, halimbawa, yung mga ang mama ko po, nasa ospital, ng ganyan, eme-eme. Siyempre, kukonsensyahin ka. Ikaw yung magiging dahilan, nung ba't matetegi bills, di ba? Yung anak ko, nagkasakit. Oo. Pero yung ang totoo, hindi. Enrollment. Ano ba, enrollment kasi sa loob ko, ako din nagpapa-enroll. Yun nga. Yun lang. Thank you. Share lang. Abigail Sabi ni Doc Asatin. Memar, pautang po Tita Maxwe. Ikaw. Ikaw By naka-sports. sports ka. Ikaw naka-Mustang eh. Ako utangan mo. Mustang, grabe. Yan ba yung Shelby, Doc? Yan ba yun? Ba't may umutot? Ganda niyan, manakbo, Doc, no? Anyway, sige po. Send your stories, ha? Ang Kodogolor Tanya. Bye everyone and see you tomorrow. Dagang salamat, guys! Bye. May nangutang sa'yo na tapos nakita mo nagburakay. Buwis. Yan talaga. Dapat naka-hashtag blessed. What the hell? Hashtag feeling happy. Feeling blessed.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview.
cellphone dati ng mga Nokia. Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang ano yun. Delete, clear. Wala na. Dito kasi Sa itong atin, mga hype meron na pang- telepono to, may dinilit mo na, may pupuntaan palang folder, dinilit mo pa. Parang dinaanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidelete, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Well, ano name mo? X? Kukunin mo lalagay ko sasave ko sa Viber ko, X, para kagulo buhay ko. This is my cam. Tapos, okay. Hello? Tagal mo na sa show na to. Cam mo to, cam ko. Oo, Tatanda nakalimutan ko eh. na sa tagal Main eh. cam mo, cam ko. Napaka-basic ang po. Hi guys! Welcome sa pinakabagong podcast na bago niyong kakahumalingan. Ito po si Tanya Chinita. At sa podcast natin na ito, tayo nga po ay magkakaroon ng kwentuhang sagaran at maraming malalantad. Please welcome, this is Rated Tita Max. At sa ating pilot episode, sa ating first episode, pasabog ang ating Tita Max Confession. At sa ating Tita Max Confession, meron tayong babasahing letter from our listener. So, dito niya lang shinare yung kanyang story na yon. Kasi free space tayo dito, so wala tayong judgment dito. Pwede naman man-judge. Yes. Yan. So, and of course, dahil pasabog ang ating pilot Tita Max Confession, pasabog din ang ating pilot episode guest. Please welcome ang batikang babaero ng, batikang komedyante ng Pilipinas. Palakpakan po natin, Alex Calleja. Welcome to the show! Just to correct, no? Hindi Ay, dito pilot guest. This is just a test podcast para malaman kung pwedeng palitan ng Titi Max. Sorry. Hello! Ang ganda Hi, nitong so ano mo. kamusta? So, ito naman. Paano yung ganda? Ano sabi mo? Ang Iba yung ganda. pagpasok mo kanina. Iba sinabi Hindi, mo. ang ganda nitong studio mo. Nalito ang waist. Sabi sa waist, you're lost. Sabi sa akin. Ang hirap pong makarating dito. Talaga pong Oo, deserving kayong maging guest dito pag nakarating di kayo dito sa studio. Maraming salamat for... pilot pala ako. Yes. Malamang maraming tumanggi. Hindi available. Pang 8 ako. Parang, Hindi. Ikaw ang inantay namin bago magsimula. Grabe. Ganon ka ba sa mga guest mo? Hindi Ikaw inibitahan kita. Talagang sinagad kita doon Correct. 2 episode yun. Totoo. Yan. Maraming salamat for inviting me. Naku, hindi. Tanya. Thank Naku. you. At totoo niya, di ba? Naka-cancel tayo because of yung Weather. may magandang term eh. Di ba sa kontrata pag Ano ba yun? Yung pag sinabing God, yung Unforced- force majeure. Yun. Ano? Parang gano'n. Huwag tayo mag-dwell doon, no? Kasi kung di natin kaya magmatalino, mag-move on tayo. Huwag natin pilitin, abutin yung utak natin para lang magtagal sa episode na 5 minutes para masabi yung force majeure. Matagal. Para mapa-impress natin. Pero Pero di ba may nangyari sa health mo? Oo, nangyari. Tumaas yung BP ko. Ikaw ba naman ni Tanya ng ating gabi na, may ginagawa ka. Siyempre, nag-expect ako, nakala ko, sexual yung pala, i-guess lang ako. Tapos pangalawa, bumagyo. Show niya talaga to. Dalawa. Tapos pangalawa, sabi naman niya, ang galing ni Tanya due to our safety, our concern for your safety, cancel na. Tapos pangatlo na to. Hindi, totoo naman yun Totoo naman, Makakadaan bumaba. ka ba dito? Hindi. Bimol, pinalanguin nyo na ako, tapos papahabuin, yun nga. hanapin nyo pa ako dito sa napakagandang maze Pero na. siguro sinabi mo, ano ba to? Hindi pa to nagka-cancel? Sabi mo siguro sa akin. Hindi, nakikita ko naman talaga na gusto mo muna talagang umabot sa hanggang susumimba bago mo i-cancel. Pero kamusta yung health mo? Walang Di ba studio to, na-high 3 kumpanya na daanan ko. 3 IDs ang binigay ko dahil iba palang kumpanya yun. 3 guard. Hindi pala ino-honor sa unang guard yung ID. Palit na naman. Napakasikreto nito. Nadaanan ko yung presidential guard. Sus Mariose, ano nangyari doon sa guard? Ano to? Tapos puro itlog pala abutan. Okay. Ano nangyari sa hypertension mo? It's a long story, no? It's a long story. Tapos ang ikli. Medyo sunod-sunod yung travel natin sa abroad. Akala natin bata pa tayo. Kain dito, kain doon. Pero jet fit lag. ka. Oo, sinasabi ko sa'yo. jet lag. Tapos pagdating ko dito, hindi ako nakakatulog ng ayos. Tapos, karoon ako ng high blood pressure. Tapos Okay. nagkaroon ako ng anxiety kasi nga, Oo. gusto ko na matulog ng maaga. Kaya lang, nag-jet lag ako. Hindi ko makapagtagpi. Tapos,
Ang ginawa ko, nag-Japan ako. Sa Japan ako nakabawi kasi ang init ng... Nagbakasyon Hindi, nag-show pa rin. Hindi ako, diba? alam mo tamang alipin tayo ng pera. Correct. So, nagpunta tayo sa Japan, umiinit ang ano. Pero ang dami nilang mga iniinom doon. Pag pumasok ka doon sa mga convenience store, sobrang ang dami doon na mapapaniwala ka sa ano, ang dami kong ginawa. Uminom ako ng mga tsaa, nakakalapang pababa. Okay. Oo. Nalasang sinunog na kahoy. Pero tapos napunta ako sa mga temple na inaalog para makakuha ka ng magandang fortune. Tapos bad fortune. Tapos bayad ka ng bayad para lang maayos yung fortune mo. Tapos may Pinoy pala nakatambay na nilapitan ako na, wag mo nang gumastos dyan. May mga Budol good fortune pala. ako dito. Direkta kay Pwede Buddha. pala. Rekta kay Pwede Buddha. Yun lang. Pwede pa. Yun. Ayan na, nagsimula kami sa Pero religious. okay ka na. Pero okay. Kapariwarat. Pero okay na. Okay na. Nag-maintenance ka ba? Oo, hindi. Nag-trial muna 1 month ng, para sa blood pressure. Kasi ingatan nyo Pero din. dati pa yan. Oo, may mga kaibigan tayo talagang, alam mo, yung may message mo pero hindi nakakatulong. Yung message mo, uy, mataas yung blood pressure ko. Uy, gogo ko, traidor yan. Tapos magkukwento na ng mga nakakatakot na story na hindi nakakatulong. Yung kaya ka tumawag ng hati gabi para kumalma ka. Bababa mo na parang gusto mo butasin yung ugat mo. Parang sa friend. Alam mo ba yung kaibigan ko namatay dyan? Tapos yung tatay ng Hindi siya nakatulong. Tatay tinawagan ko may namatay na kakilala. Oo, kaya yayabangan ka. Oo. Sa'yo naman ka, ano ang blood pressure mo? 150/100 umabot. Siyempre, sa akin mataas na yun. First time ko yun eh. Diyos ko, 4 na kaibigan ko, akala mo nagpapayabang kami. Ako nga, 280, 200, di ko naramdaman eh. Masyado ang kabado. Ganun. Tapos nagpayabang kami ng blood pressure. Flexan. Yung parang bang, Oo. gusto ko tuloy, taasan ko kaya para... Tapos nagsasunod na tawag ko, tinataasan ko na sa mga kaso. Kasi, sabi ko, 170/120. Lagi talaga talo ko. Ulul, 200 nga ako over 90. Tapos yun, ginamit pa yung mga lola. Yung lola ko, sabi naabot ng 300/200 yun. So, sabi niya, nangingiwi-ngiwi na rin yung lola niya. Pero naka-recover. Tapos sabi ko, bandang uli, parang lagnat lang yung tinawag ko. Oo. Sabi ko, sige, sasarilinin ko na Wala lang. pala to. Nag-biogesing Wala pala to. Kasi okay lang pala. Okay lang pala to. Wala pala Pero pala. ano bang symptoms mo? Ah. Ano ba symptoms mo? Yung parang nagiging incredible ako yung ulo. Hindi, masakit sa ang lakas baka tanda nitong topic natin. Ang sakit sa batok, doon ko nang namdaman, tapos naipagtalo ko sa isang komedya na simple lang naman yung usapan namin. Pero parang Pumitik. tapos parang trigger. parang basta. Tapos nag-blood pressure ako. Yung blood pressure ko parang, sabi ko, tama na. Parang may ruleta. Pag roulette mo, oh my God, tumama ka. 150/100 tayo. 150/100. Pero na-confine ka ba? Hindi, syempre, may pera ka. Hindi pa emergency room Oo, ka. emergency room. Oo, ayun, pag emergency room ko, sabi So, nung- iiwasan mo na ang trigger mo. Sino nang trigger sa'yo? yung labas ng cleavage. Sa lakuyan ngayong mataas ang blood pressure ko, ayaw ko babae ka. Wala na ba ibababae? Wala na to, sa ganda to. Tapos sa loob sa ER, Ha? pwede ka pala maipagtawaran para sa health mo. Oo, pwede. Katabi ako, sabi. Totoo to. Hindi ko naman sasabihin ko sino sa Derek Sokola, may naharong na cute. Narinig ko. Sabi, sir, ilalagay na po namin yung pang vitals machine. Kasama pa ba yan sa package? Kasi kung hindi kasama, kutob-kutob na lang. Pinapatanggal niyo iba para makamura. So, ko kawawa talagang status. Sa ng- Pilipinas, ano? Iya ko, high blood. Pero ako, sa'yo, may power ano ko yun. sa'yo? Digital. Yung pang drama na teleserye. Yung pagdalawa ko parang, hindi dito na ba kayo lahat? Tapos taraw na ito na. Ewan na sabihin niyo, Hospital St. Luke's. Siyempre nakita ko medyante ako. Siguro buwaba din yung nila yung kwalidad ng servisyo nila. Pero mo tumunog yung machine ko yung toot. Siyempre taranta ako, makakita ka ng pula. Pagpasok ng nurse, sabi, sir, pasensya na. Naglolo ko talaga yung machine na yan. Sabi ko, di ata bagay sa hospital yung naglolo ko. Hindi ata ito para magkaroon ng mechanical problem. Habang may nervous yung ka. Pero tumunog. Sabi niya, sir, minsan kasi na talaga nagkakalaglolo ko. Ginanon lang mo. Kasama ko to sa stand-up ko. O akin to, mamaya mag-agaw na naman yung car wash yan. Mga agaw ng joke. Oo, yan. Okay. So, paano? Ituloy-tuloy na natin ito sa Oo. kalasok. Sa kalima sila, parang ang gusto ko patawarin yung naka-jacket na gray. Hanggang di siya tumatawa, hindi tayo titigil ng opening na to. Parang, ito, producer mo ba to? Ito. Hindi, ito okay to
nangunguha. Ito nasa likod yung nag-briefing sa atin. Si Troy ka? Parang taas ng standard niya. Hindi ko pa siya napapatawa ng tuloy-tuloy. Hindi tayo titigil ng opening line, opening segment to. Hanggang hindi ko nakikita tumatawa siya. Tumatawa, mumula na Di yan namumula. Oh. Okay. Ay, nako. Happy ako sa pag-imbita mo sa akin, Tanya. thank you Kasi sa pagpunta. Yun na. Tagal na natin minamanya kita. Gago. Nirepost namin, nirepurpose Oo. namin yung nakita mo. Oh, sabi, nakita ko ng comment. Hindi ko na nakita. Nakita Ano, ko ano? lang sabi, di ba may asawa na to? Sabi ko, gusto ko sagutin. Hindi nga, sineryoso mo to? Oo, ganun yan sila. Sabi Sabi niya, sa'yo, matandang hukluban na to. Di ba parang tanga? So sabi niya, corny mo. Napipil mo pa ganyan. Pag ganun, wala. Kasi naapektuhan ko siya kahit paano, di ba? Mag-type pa ng matandang hukluban. Ibig sabihin, kahit isang panahon ng buhay mo, nasakop ko yung Oo, utak mo. correct. May Galit nagsabi pa siya. nga doon, ang corny mo, pilit. Sabi ko, gusto ko talaga sagutin. Kaya lang, wala lang akong time ngayon dahil ang ganda ng blood pressure, di ba? Gusto ko sagutin na, hindi nga kita kilala ko ba ako? Sabi, tong matandang Oo, hukluban. matandang hukluban. Kasi naman nagpapaan pala, kagat mo ng labi nung inintay mo. Hindi, kasi nagpapapula ako ng lips, maputla na. O yan, magkwento na tayo. So, meron tayong Tita Max confession. O, sige. So, may letter sender. Babasahin ko na. Okay. Saan to lalabas sa Spotify? Yes. Ayos. So, Di ba meron ka, bago ka magbasa, di ba meron ka ng podcast may grupo? Kayo? oo, done na yun. Iba pa yun? Mm-mm. Tapos na yun? Tapos na, O tapos kinakalaban mo pati sarili mo? Sabihin Tapos na boring ka talagang. Sino ba kalaban podcast? Ako! Actually, kaya tayo nag-come up with Ano? Tita Max Podcast. Oh. Para may roster sila na papakinggan. Pagkatapos nun sa'yo, sa akin naman. Ah, tama. Diba? Oh, diba? Di ba may babae ka doon? Nakasama? Yung isang oo, podcast? dalawa. Yun, dalawa kayo nun? Oo, O tatlo kayo? kami. Hindi sila nag-work, no? Aminan. May statistic na lumabas, no? Ha? Basta Ikaw lang daw dapat ang matira. Yung joke lang, hindi ko kakilala. Ito So, ba? eto na nga, sabi niya, isa akong seaman. At minsan na ako nakatikim ng sarap na hindi ko matanggihan. Ay, putya. Nang mapadaan kami sa Brazil, sumisid ako sa dagat. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulong. Buklat, sundot, dukot, repeat. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Sex yung sinasabi niya, no? Ha? Sex yung sinasabi niya. Okay. Kasi Nakaka-addict. pwedeng seafood yan eh, di ba? Pwede din. Na-addict ka sa seafood Correct. Buklat. No, di pwede pagbasa, kasi pwede mong basahin. Sige, basahin mo. O, dali. Na hindi tunog sex. Sige. Isa akong seaman at minsan na akong nakatikim ng sarap na di ko matanggihan. Nang mapadang kami sa Brazil sa seafood market, sumisid ako sa dagat dahil policy nila na kain mo, huli mo. Pero hindi ako nalunod. Tawa? Sabi ko sa'yo. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulog. Buklat, sundot, dukot, repeat. Hay pa mga tahong doon. Mahal sila pero ang sarap. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang pera na ipon ko. Kumain ka ba naman ng seafood sa umaga, tanghali at hapon? Parang si Alex, high blood na rin ako ngayon. Nakaka-addict. May message ba ako? Mali ako sa... Ayusin mo. Yan, okay. Ayusin mo yung basa. Gawin natin talagang bastos. Okay, yun na ang naging routine ko, kaya naman naubos ang pera na ipon ko. Masisisi niyo ba akong kung malayo ako sa asawa ko? Hindi ko alam paano ko sasabihin sa misis ko at anak ko dahil nakakahiya. May respetado akong trabaho pero lahat ng ipon ko nalimas nang dahil sa tawag ng laman. Bigla kang seaman. Oo. Ganyan, same story. Alam mo, ang sarap lang mag-judge. Seryosohin ko muna ng konti, no? Kasi lahat ng masusunod na sasabihin ko kalokohan eh. Ang hirap, ang sarap lang mag-judge sa mga taong nandito ka. May normal na trabaho, umuwi ka sa gabi, kasamang asawa mo. At magsabi sa isang seaman na, ano ka ba naman? Ganyan. Eh tayo nga umuwi minsan, may mga natutokso pa eh. Correct. Ikaw, meron akong isang malungkot na kwento sa isang katrabaho sa office, sa isang show. Yung tatay niya, katumbas din na seaman, parang nag-a-abroad. Umuwi every 3 years. Tatay yun ha. Tatay, between tatay at anak niya na. Pero pag umuwi yung tatay niya, parang stranger habang tumatagal. Nawawala yung connection ng mag-ama. Oo. So, pag umuwi yun, naiilang na siya sa tatay niya. Pero sasabihan mo lang yan, tatay mo yan kahit ano mangyari. Oo. Pero yung panahong 3 taon mawala. Yes, correct. Dugo na yun ha. Yan pa kayang di ko justify sinasabi niya kasi ayoko naman siyang i-judge eh. Kasi kung ikaw ay nalulungkot, ang problema lang, medyo grabe siya. Kasi kung sa 3 bisyo, alak, sugal, babae. Tanggalin natin droga ha.
ang uubos talaga sa'yo, sugal, pera. Ang alak, pagka gumastos ka dyan, mamatay ka dyan, sa health eh. Ang babae, pag sobrang gastos mo, ibig sabihin medyo... Gumastos ka na. Hindi kahit ang babae. Ini-imagine ko sa akin, Oo. bilang ako, halimbawa, nakakapagbiraw sa ako, halimbawa. Sabihin natin, nagyabang ako, nag-100,000 ang gumastos ng araw. Hindi ko magagawa araw-araw yun. Hindi ako gastos. Pwede ako pumunta sa biros ng araw-araw, pero hindi ako gagastos ng 100,000. Kahit ano gawin mo, hindi mo unless putya, 8 yung kinuha mong babae, na kailangan hawiin mo yung 2 para makausap mo isa. Alam mo yun? So siya, kung totoo yung sinasabi niya, alam mo naman, usok-uso ngayon yung mga nag-o-over ng natalo sa casino ng ganung halaga, pero hindi mo malaman kung totoong ganun. Kung naubos ang pera niya, medyo iba yung ano yun, ibang level yun. Doon ko siya questionin. Kasi pwede ka namang. So manayikinig lesser Hindi, of open-minded naman yan. two evils. Kasi alam mo, correct. naging DJ ako ng AM. Correct. Ay, naging DJ ako na dati, yung MOR. At naging DJ ako ng Magic 89.9. Yung isang advice ko, inaano ng mga listener ng MOR, ina-accept ng Magic. Kasi iba yung ano yun eh. Pero ito yung practicalidad no. Kung nasa barko ka, pwede ka namang tumikim eh. Nang hindi kasi sira ng... Hindi kasi sira ng buhay mo. Naiintindihan ko na malungkot ka sa barko. Pero yung gawin mong ubusin mo yung pera mo, para ka nagsugal. At ito, siyempre ang gusto natin, loyal na asawa. Ang pinag-uusapan po natin ay kasalukuyan ng bababae na. Wala na po tayong magagawa na, sana iniwasan mo. Wala na po tayo doon. Correct. Baga sa doktor, may sakit na po ito. Basic. Ang hinihingi na po ay gamot, hindi po prevention. Yes, Wala na totoo. po eh. Correct. Kung nasabihin, ba't naman ganyan ang payo nyo? Dapat ang pinayo nyo, huwag sa mga babae. Dapat papatol. Na babae na nga po, naubos na nga po yung pera eh. Ang sinasabi ko lang, sana, kung nang babae ka na, hindi mo paparatingin yan sa asawa mo at sa anak mo. Ibig sabihin, hindi mararamdaman. Magiging... So, kaya ba? Kasi pag halimbawa, nangingi asawa mo ng pera at wala ka. Kahit nagsusugal Kaya lang ka. mararamdaman kasi kung humingi ng pera eh. Wala kang mabigay, yun ka na. Yun ang magiging komplikado ang buhay mo. Ito ito mga, halimbawa, nagdodroga ka. Tapos sa bahay ka lang, sa loob ng bahay. Wala namang magpapahuli sa'yo eh. Diba, nagdroga ka, sabog ka sa loob ng bahay. Paglabas mo, matino ka ulit. Pagdala mo sa kwarto, sabog ka. Ay, anong gawin mo sa kwarto? Hanggang wala kang ini-involve na ibang tao. Walang bagansya, walang reklamo, walang sabpina. Ganon din yun. Kung lang babae ka lang ng babae, tapos yung pag humingi asawa mo, pera kompleto. So, hindi mapapansin. Hindi mapapansin yun. Konsensya mo lang yun. Sarili mo lang ang problema mo. Kaya ano mo problema? Hingi asawa mo. Anak mo, pang eskwela. Wala ako eh. Ngayon, konsensya mo na, apektado pa yung asawa mo, kaya ka nagkakaproblema. Pero naniniwala ako na hanggang solo mo ang problema mo at nasa alam mo paligid i-manage. Correct. Wala ka pang masyadong problema. Kaya lang nag-message na siya sa atin dahil paano ko po sasabihin to sa asawa at anak Kasi ko. sanga-sanga na complicated na kasi yung situation. So, sinasabi mo ba na pwedeng pang maintenance ang side chick, halimbawa? O yung tikim-tikim? Ganito. Discreet? Ganito. Sa perfect na mundo, wala sanang krimen. Di ba? Wala sanang patayan, wala sanang bagyo, wala sanang lindol. Meron. Di ba? Ang hirap, dapat galit na galit tayo ngayon. Huwag tayong maglindol. Ibig sabihin, ang mundo, meron talagang makasalanan. Pero kung ando doon ka na, i-manage mo na. Kung di mo mapigilan, pwede ka naman namin sabihin na tigilan mo yan mula ngayon. Ang gusto marinig ng mga idealistic nating tao. Maging loyal. Patigilin mo yan. At umami ka sa asawa mo. Tigilan mo at magbago kang buhay. Hindi naman ganyan ang mundo eh. Eto, asawa kita. Nagsabi ako, oy Tanya, ang dami kong tinira, gumastos ako ng marami, wala na tayong pera. Patawarin mo ako. Sasabi, si Tanya, sige okay lang, move on tayo. Hindi, ganito yan. Daktakan kami ng daktakan yan. Ano mangyari? Hindi ko kontrolado si Tanya. Pwedeng gumante, pwedeng hiwalayan ako. Ang dali magsabi. Magsabi ka ng katotohanan sa asawa mo at papatawarin ka niya. Hindi. Correct. Hindi ko alam ang gagawin niya. Hindi ko alam kung mag-aayos pa kami. So, ang pinakamatindi sa akin na gagawin ko, hindi ko aaminin sa'yo. Kahit ka pa wala, maibigay na pera. Aayusin ko yung buhay ko muna. Okay. Magdadala muna ako.
napalulung. Aaminin ko pa, iba yung matatanggap ng asawa ko. Pero yung bilang magbabagong buhay na ako, pag nagbagong buhay na ako, makakarap na ako sa asawa ko pag nagbigay na ako ng pera. Pero yung aaminin ko, minsan ang pag-amin, hindi nakakatulong. Tama. Correct, Imagine correct. mo, halimbawa mag-asawa tayo. Matanda na ako, Tanya. Mamamatay na ako, ang tagal natin. Ang perfect ko sa mata mo, ha. Ang Tanya bago ako mamatay. Aaminin mo babae ba? nga Oo. pala ako nung panahon na yun. Sa tingin mo, iiwan pa kita ng... Malamang sakalin Diba? mo ako eh. Oo, correct. Yung mga bagay talagang dinadala na sa libingan. Oo, totoo. Kaya nga may mga lolong masasaya eh. Yung nasa tumba-tumba. Kasi nagre-rewind na lang yun ng mga ginawa nila lang dati. yun. At sa tingin ko itong lalaki na to, nagkamali ka, matindi ka. Matindi ka, ba't ka nagkaroon ng maraming Oo, ginawang inubos bisyo. pera? Oo. O ano yan, masama Pera. yan. Pero yung pag-amin mo sa asawa mo at anak mo, sa tingin ko wala siyang wala siyang Wag may... na. Wala Wag na. siyang... Sa akin wala siyang maitatama. Maaaring ang pag-amin mo yung katapusan mo na ng relasyon. Yes. Wala ka totoo, nang magagawa sa totoo, solusyon. totoo. Ngayon, Plus malayo ka. Paano Oo. mo maaayos? Diba? Diba? Lalo na. Totoo. ang gagawin ko, magsisisi muna ako sa sarili ko. Babaguhin ko yung sarili ko. Tapos, pag may pera na ako, padala ng pera. Minsan ang paggaling ay yung yung pag-correct ng ano. Tapos, nasa choice mo na kung, Correct. kung aamin ko, hindi. Pero, practical lang yan. May mga bagay na... Discreet. Sa'yo na lang. Oo. Tsaka ako din naniniwala ako na hindi kailangang laging magsabi ng kung hindi ka naman tinatanong. Oo. Para sa katahimikan ng buhay at pagsasama. Saka sarilinin mo naman lang yung ginawa mong problema. Kasi pag sinabi mo pa yun sa asawa mo, kahit magbago ka, may lamat ka na. Last, mahirap magbago pagka binubungangaan ka. Example. O sige, bigyan natin mga iba-ibang scenario na lang para makita. Nagsugal ako, nagbabae ako, naubos yung pera ko, umamin ako sa'yo. Natanggap mo. Binigyan mo ako ng isang pagkakataon. Minsan, paano pag alam mo, na-delay ng sweldo ng legal? Legal na legal. Yung pasweldo, na-delay. Wala akong pasweldo. Anong unang reaksyon mo? Dahil umamin ako sa'yo dati, anong reaksyon mo? Sa babae. Oo. Sabi ko, hindi. Hindi sa babae, na-delay lang talaga. Tigil-tigilan mo ko, Alex Calleja. Ikaw na naman, magsisimula. Correct. Oh. Ayun ang unang senaryo dahil umamin ka. Pangalawa, yung amin mo, na babae ako, hiwalay. Oh. Ano mangyari sa'yo? Nawalan ka ng asawa, nawalan ka ng anak. Tapos saka ka lamang gumago. Para kanino? Tama. Oh. Magawalan ka pa ng inspirasyon para magbago. Ngayon, habang nandiyan pa sila, magbago ka, ayusin mo, salilinin mo yung So, konsensya. ano naman masasabi mo sa mga babae? Halimbawa, ako sa perspective ng babae, hindi mo aaminin, sasabihin ng mga Pilipinang babae, unfair ka. Sige. Umamin ako sa'yo, Tanya. Bilang babae ka, umamin ako sa'yo. Ano talagang magiging reaction mo sa akin? Galit. Tapos, anong relasyon natin? Hindi na okay, hindi na smooth. Oo. Oh. Pero kasi yung mga Pero fair. Ha? Pero fair. Hindi pa din. Pero fair yun sa'yo dahil nagsabi ako ng tapat. Oo. Kasi nagsabi ka ng totoo. Oh, pero ang relasyon, paano? Pag ako iniwalayan mo, babalik na naman ang mga Pinoy. Ikaw naman, nagkamali ang tao, umamin sa'yo, hindi mo pinagbigyan. Ang daming side niyan. Ang daming side niyan. Huwag na tayong kaya nga may pari sa pag malapit ka na mamatay. Siya na lang. Siya na lang Siya na lang bulungan. gagawa ng paraan. Kaya mga pare, ang daming problema sa buhay. Ang dami, alam yan eh. Sila ang Nakakaalam. nag-absorb, Sa mga confession, no? Oo, ang dami. correct. Dami. Ano lang katotohanan lang hindi ko sila justify yung ginawa ng lalaki, pero sa seaman, marami po talagang ganyan. Alam din naman ng mga misis na Mag-call center ka nga lang. Totoo. O, di ba? Huwag Tapos na lang seaman mag-office nga lang kayo, tapos mag-team building lang kayo, totoo, nagkalasingan kayo di ba? So, totoo. yung seaman, hindi ko gina-justify. Pero, hindi ko rin gina-justify, hindi ko rin sinasabing, ay, mali yung lalaki. Hindi ko kasi alam kung anong nangyayari sa kanya habang natutulog siya sa kwarto niya. At nakadaan siya sa isang Tanya Chinita na di ba? Tapos hindi lang lalaki yan, babae at lalaki yan. Ngayon, pag gender equality, pag sinabi, hindi, babae, lalaki at madalas yan. Lalaki at babae tinitingnan natin kung gusto natin ng gender equality.
Kasi pag binaliktad ko naman yung sarili ko, asawa ko naman ang nasa ibang bansa, Oo. tapos naubos yung pera niya dahil na-addict siya sa lalaki. Pag umamin siya sa akin, hindi ko naman papatawad siya eh. Di ba? Correct. Mm. Eh, ang ayaw mo, di ba magkaiwalay kayo? Correct. Oo. Di sarili mo yung konsensya. Grabe. Tapos magbago ka. Pero yung bata doon ang biktima eh. Ang problema kapag ganyan, kapag inayos mo yung sarili mong gusot, dahil na-manage mo na siya at first, na-manage ko pala. Discreet pala, kaya ko Oo. palang i-manage to. Di gagawin mo na paulit-ulit. Kasama, Sa'yo na yun. tao ka na talaga Sa'yo nun. na yun. Oo, deserve Oo. mo na yun kung ano mangyayari Okay, sa'yo. Basta sa'yo ikaw, na yun. kung nakawala ka na isang beses, tapos Oo. parang magnanakaw. Di ba magnanakaw, madalas mahuli sa huling lakad niya. Huli na to. So, sa kanya na yun. Oo. So kayo, letter siya ulit. Mag-letter sender siya ulit Correct, na ano. correct, Ako po ulit yung dati. Oo, sinunod ko po, nagbago po ako, tapos umulit po ako. Hindi na ako, natatado ka, Kasi mamatay alam ka mo na, na hayop i-manage, ka. hindi Susumbong pala. na kita mismo. Oo, hindi pala. Hindi, parang ibig sabihin, naubos na yung pera eh. Hindi naman to pelikula eh. Alam mo ang pelikula kasi, nagyayakapan yung taong dalawa, tapos ending yan, tapos happily ever after. Hindi ganun, nagigising ka kinabukasan, Tanya, nakita mo ako. Alam ba, malamig yung ulo mo na timing kita. O sige, okay lang sa akin yung ginawa mo. Pagtulog mo, kapag gising mo, nakita mo yung tsura ko. Tapos wala tayong makain. Susumbat ka na. Dahil mong pinagasto sa babae. Tapos titipirin mo ako ngayon. Ako, wala ka ng kaayusan. Nagsugal ako eh. Kilala naman nilang nagsabi ako ng totoo na nagsugal ako, naubos ang pera ko. Pero nung nagsugal ako, Kailan yan? 2015 to 2018. Sugal na matindi to. Oo. Tanya, wala pang online. Buti nga nakbago baka sabihin na hindi ako nakaka-relate sa naglilihim. Milyon ang pinatalo ko. Pero ang policy ko sa buhay, kailangan wala akong utang at walang di maapektuhan yung asawa ko at anak ko. Yung nalululong ako sa sugal nun, kumpleto ang pagkain. Oo, support. Hindi natutigil sa pag-aaral ng anak ko. So nagulat lang sila nung Ang nalalaman lang ng ang asawa ko. asawa Ang laki pala ko. naubos. Oh. Hindi, sayang pala yung pera, pero wala akong Correct. utang. Pero hindi ko sinabi sa kanila yun. Nung nagbago ako, ngayon lang nila nalaman, nagkwento ako. Nagsugal ka pala nun. Oo. Kasi kung sinabi ko pa sa'yo nagsusugal ako nun, padadagdag pa yung gulo natin sa buhay. So, inayos ko muna yung sarili ko. Yun. So, Anong trigger para sabi mo, ayusin ko na to? nagtatrabaho ko Turning ng point. matindi. Bili mo, yung ini-stand up ko, ubus na. Shit. Minsan nga may casino yung lugar. Di ba minsan may mga show tayo sa Okada. Ang Dagol! Bata pa kokol. Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Kasama mo, Manggas, para sa Siko. Sino ako? Isang malungkot na balita ang gumising sa online community. Matapos pumanaw ang kilalang antikenyo vlogger na si Super Estong, na ang tunay na pangalan ay Simon Kapindit Jr. Bakit? Matapos umanong makuryente habang Ay, kumakanta sa videoke sa isang resort sa Kulasi Antique. Agad siyang isinugod sa ospital. Nung nangyari ang insidente, ngunit hindi na siya naisalba. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang eksaktong sanhi ng insidente. Si Super Estong ay isa sa mga kilalang content creator. May mahigit 700,000 followers sa Facebook, kung saan nakilala siya sa kanyang nakakaliw at simpleng mga vlog. Noong una, akala nila prank lamang. Subalit, totoo na palang nakuryente na siya. Bumuhos ang pakikiramay mula sa kanyang mga taga-suporta at kapwa content creators. Maging kami dito ay nakikiramay kay Super Estong. Sino? Ako?
Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Basic, nakakalungkot. Nakikiramay kami kay Estong at sa pamilya niya. Parang nag-enjoy ka lang, nagbibidyoke ka lang naman, tas yun na pala yung huling kanta Huling mo. kanta mo pala no. So, pag panahon mo na talaga. Sana inunan na lang yung mga babaero. Huwag na si Estong na nagpapasaya. Lord, patawarin yun ako. Sila yung Napaka-life is short, no? Totoo. Ano na yan? Cliché. Cliché? Lagi nating naririnig, pero life is short. Hindi mo... Tomorrow is not promised. Walang makakapagsabi kung bukas andito ka pa sa earth. Lalo na kung babaero ka. Ayan na naman tayo, Diba? guys. Kaya dapat maging loyal ka kasi hindi mo alam kung bukas andito ka pa, makakasama mo pa yung mga anak mo. Tapos Ba't yung mga hindi magkasama loyal pa buhay kayo. pa rin hanggang ngayon, be? Be, ha? Sis? Andyan pa, oh. Kaya nga. Oo, hininaan pa yung radyo, sis. Well, yan ang nakakapag-realize, nakakapag-remind sa atin na maikli ang buhay at dapat enjoy natin yung today. Habang dilat ka ngayon, i-enjoy mo yan. Kung may tampo ka, di magtampo ka. Sino bang nahihirapan? Nice. Ano po yung payo nila? Aray. May mga nangahulog na sila. Namatay tayo talaga dyan. Baka na-kuryente ka na dyan. Uy, bakoy. Oy, pero na-experience ko yan before, ha? Yung mga video... Ay! Hindi yung mga video kay machine na yung inaarkila. Oo, yung sa mga Kasi yung mic na... Oo, di ba? Tas Di ba pag ginawa? nadikit Okay, mo sa... maniwala na sana. Hindi, totoo. Yung pag nadikit mo sa lips mo, pagkanta mo, may ground. Oo. Kasi Papaganon wired. ka. Oo, di Guys, maniwala na rin din tayo, guys. Gumanon din Hindi, siya, di ba kaya nga, minsan tinetapan na yun yung ganito, nilalagyan na ng tape kasi sobrang grounded na, chinatsaga na. Tapos, pag inamoy mo, suksa ka na, amoy impyerno. Ba't mo naman amuyin? Hindi pwede, katabi lang yung ilong mo tsaka Maamoy bibig mo pag talaga. kumakanta ka eh. Totoo yan. Tapos parang hindi pa na-disinfect. Oo, tapos Tas medyo nakita mo kinakalawang may na. tinga-tinga ng lechon, Ay! may relleno. Ganun syempre, Sa inarkila amin sa may birthday. malunggay. Malunggay. Down, May down. malunggay. Kita mo may puno, tumubo na no. Kala ko, maniwala. Para lang sa'yo ang hiling-hiling ko. Para lang sa'yo. So, mas safe ba na na wireless na lang gamitin? Walang safe. Kung oras mo eh. Bagay. Pero Oo, para diba? maiwasan lang yung mga nangunguryente na Ang- mic. Ang Diba? tanong, mahirap ma-afford yan ng ng Bagay. nagpapaarkila. Yan Kung sa mga resort, alam nga resort naman lang. sasabihin mo, wireless gusto namin nag-arkila ka na nga. Ba't di ka sabihin nung nagpapaarkila, ba't di na lang kayo bumili? Ay, oo nga. Utusan nyo pa kami. So, wala, ganun talaga. Kahit wireless, yung video okay mismo, nakasaksak yun eh. Oh, pag pumindot ka dun, mapipindot mo din yung 5. Maniwala na sana ko, guys. 5. Tero. Anong tiro? Zero eh. Naririnig ko kasi tero eh. Espanyol. Tero. Espanyol. Meron kasing ibang videoke machine ng ganda, touchscreen, tas wireless Tapos yung mic. nakahubad yung background pag kumakanta. Tas may sasabihin na Sabay-sabay gumaganon. may papasok. Sir, magparampa na ba tayo, sir? Alam na, beer house. Kala ko birthday. Hindi yan beer house. Ano? VIP. Alam na alam. Sabi ni Bong Villamor na nagchat si Bong Villamor Roy Mapili. Sabi na, Kala ko birthday. sabi naman, Kanor, VIP room ang tawag dyan. VIP room pala. Sabi ni Direk Phil, VIP room daw tawag VIP dyan. room. Lumabas si Jollibee. Sa Sa party? Hindi sa VIP room. Ano ginagawa niyan? Pipiliin din siya. Hindi nga pwede kasi, di ba? Kaya ano ka? Sa VIP. May chicks doon. Sa VIP. Sa videoke. Ah. Ay. Sumayaw ng tong tiki-tiki-tiki-dong eh. Yung mascot. Yung mascot. Ay, gusto mo hindi ka mayaman. Yung mascot. Hindi yung babae. Sumayaw ng tiki-tiki-dong Oo, sa VIP. Brazilian eh. Nag-Brazilian siya. Yung babae. Oo, Brazilian wax.
Kita sa salamin. Nakita sa salamin yung babae? Yung mascot. Nainita na siya sa loob. Yung mascot. Yung babae. Nakabra na nga eh. Yung babae? May number nakalagay. Yung babae. Sabi ni Bong Villar. Naalam. Basic. Alam na alam niya. Tikit-tikita. Alam na alam niya. Ay, tanay. Mga kabisyo, hanggang alas 9 tayo at amahan kung may nanalo sa Love Knows No, No Boundaries. Boundaries. 1-5 yan natin sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Pati sa ating kasama mo, love. Yes. Baka kayo yung Pag napunta namin. nakatuto kayo, May 1,000 pesos, may Tapos, grocery. na worth, Basta may grocery. na worth, Basta worth may your grocery. life. Worth your love. Meron ding radyo mula sa May Astron. babae din. Ay. Saan ba yan pwede sumali? Sa? Kasi may chick, sabi mo, may chick. Oh, eh. may babae. Kaya tumutok Kasama mo na. lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang.
tanghali, kumikinang na ulaw, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole and Diego! Teka, babasahin ko. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi po, nasira po yung cellphone na niregalo po sa akin ng mama ko. Ngayon, nagtataka po yung mama ko kung bakit hindi daw po ako nagse-cellphone. In fact, ako po ay nakitext lang po. Ayan. Paano ko po ba sasabihin sa mama ko na hindi po siya magagalit? Ay, Well, ganito lang yan. dami na nga naming problema. Yun yung gusto ko sabihin. Ganito lang yan. Ang dami na nga namin problema, dumagdag ka pa. Pati ba naman yan, issue din namin. Alam mo, pero totoo naman, no, pinakamahirap sa lahat talaga yung umamin sa magulang. Kapag ka meron kang ginawang hindi masyadong maganda. Mahirap yun eh. Kasi Kaya ito naalala ko tuloy nung bata pa ako, binilhan ako ng relo na quartz. Sumama ako sa yung mga palaboy-palaboy din ng mga kaibigan, naligo sa beach. Nakalimutan ko, bagong-bago, iniligo ko sa Tapos, nabasa, hindi na gumagana. Oo, hindi siya water resistant. Baka fake yan, quartz yan. Sabi ko, hindi na ako uwi sa bahay kahit ano mangyari. Talagang hindi ako umuwi. Nung nagutom na ako, umuwi din ako. Saka ka lang umuwi. Diba? At saka mo lang inamin. Oo. Ganito lang yan eh. Kapag ka ang magulang ay nagalit sa isang bagay na ginawa natin or hindi natin ginawa o kaya sa isang kasalanan, syempre normal naman yung reaction na magalit. 'Di ba? Pero hindi naman yan magagalit forever. Correct. Of course, kaya naman sasama yung loob niyan kasi una, kung halimbawa ito katulad nung kay Diego noon, 'di ba? Pinaghirapan din naman bago magkaroon, hindi lahat ng tao may relo. Tapos etong kabisyo natin na nag-PM, hindi naman din lahat talaga ay mabilis lang bumili ng cellphone kapag nasira. Baka ito'y hindi namin alam ang backstory. Gift sa'yo, ipinangungutang ng nanay mo. Yes. Pinakamasakit kasi yun eh, yung nagbabayad ka pa kahit wala na yung item. Ilang beses na nangyari sa akin yan na nagbabayad pa ako kahit yung item na wala na or nasira. Masakit talaga yun. Pero hindi naman yan forever para magalit sa'yo. Tama. Actually, mas ma-appreciate nga nila kung sasabihin natin yung totoo. Feeling ko kaysa yung anong sinagot mo nung tinanong ko kung ba't hindi ka nagsiselfone? Tingnan mo, pag nagsinungaling ka, mapapatungan pa yan ng isa pang kasinungalingan. Hanggang sa nalulubog ka ng nalulubog. Hanggang sa ikaw na yung kapalit ni Satanas. Charot. Actually, naalala ko lang kasi may isang verse ako na na-quote nung Sunday nung nag-preach ako, nag-message ako na may ganyan na sinasabi na kung minsan, yung mga wicked daw, yung mga makasalanan na tao, kung minsan hindi na nila na alam na nai-stumble na sila. Hindi nila alam na masama pa sila. Kasi automatic na eh. Kasi Ano gumawa ka ng maliit na kasalanan, hanggang sa patago ka ng patago, na lumalalim na lumalalim. Na parang feeling mo, normal na siya. So, wag nating inormalize yung pagsisinungaling. Yan. Porque gusto nating itago yung kasalanan na ginawa. Kasi again, pag nagsinungaling ka, papatungan mo pa yun ng isang kasinungalingan eh. Hanggang sa, yun nga, hindi mo nalaman, nandun ka na, lumubog ka na. Ayun, cellphone lang ngayon na itinago mo, sunod love life Correct, na. totoo. Sunod may ginagawa ka na. Magulat pa ng nanay mo, buntis ka na. Rat, diba? At anong rason? Natakot ka. Natakot ka. Diba? Ang hindi natin alam, minsan kasi, ito na naman yung sinasabi ko lagi, parenting doesn't come with a manual. Ibig sabihin, kapag naging magulang ka, kahit na madami ka pang nabasang libro, na-attend na seminar, maaaring may tulong din talaga ito. Kasi may labang ka naman kapag may kaalaman ka, knowledge is power. Pero ikakalibrate mo pa rin. Correct. Pero sa tunay na buhay, pag nandyan na, di ba,
hindi na yung katulad ng parang nababasa mo sa libro or napapanood mo sa pelikula o sa K-drama. Tama. Iba-iba po talaga, 'di ba? So, kung halimbawang yung magulang mo magalit sa mali mong ginawa, di syempre, normal lang sa kanila 'yon. Hindi na maaaring hindi nila first time nangyari to. Alam mo, ito yung isang nabasa ko kanina na sobrang totoo. Lagi ko kasing sinasabi sa mga kabataan, lagi ko to sinasabi na tandaan, sa mga magulang rather, tandaan ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Tama. Diba? They only have one childhood. Correct. So we have to make sure na tuturuan natin sila ng maayos, tapos masaya yung childhood nila. Pero yung nabasa ko, you only have one childhood. But you also have one motherhood. Ibig sabihin, para naman to sa mga bata. Oo. So kung yung nanay mo na nakakainis kasi laging nagagalit kapag may ginawa ka o kahit wala kang ginagawa, parang nagagalit sila, 'di ba? Isa lang din kasi yung isang beses lang din silang magiging mother. Katulad ng isang beses ka lang magiging bata, minsan lang din sila magiging nanay. And most of the time, hindi din nila alam kung anong ginagawa nila. Inaano lang nila, charot-charot lang nila. Ang mga bagay-bagay kasi nag-a-adjust sila as you go along. So, kung pag matapang ba ako, palasigaw, effective ba to? O doon ako sa pabebe, masikip at makipot. 'Di ba? Alin ang mas effective? So, yun lang yun. Ang parenting kasi along the way, kinakalibrate mo Correct. Halimbawa, nung maliliit pa sila, like for example, yung anak ko, iba yung parenting style ko nung maliit pa siya. Ngayon, nung nag-iba na rin kasi ugali. Totoo. So, mag-iiba ka rin din mag-a-adjust ka rin din. Correct. So, ano ang punto namin dito? Ang punto namin, kung magalit man yung magulang mo sa'yo dahil sa nawala yung cellphone, 'di ba? Or nasira, ano ba yung sinabi niya? Nasira yung cellphone, 'di ba? Pag magalit sila, intindihin mo. 'Di ba? Intindihin mo. Tapos marirealize din yan, 'di ba? Hindi ba't kapag halimbawa kinagagalitan tayo, ewan ko kung naranasan niyo po ito, no? Pero kapag kinagalitan tayo, maya-maya, o kaya baka abutin ng kinabukasan, may isa lang maunang maglambing dyan, tapos na. So yung galit ni nanay ay hindi forever. Yun lang yun. So galit niya. normal lang na maglabas ng frustration sa mga magulang. Tanggapin nyo, wag naman talagang feeling nyo naglabas ng frustration yung magulang. Dahil may kasalanan ka naman, niisip mo na ang sama-sama na ng magulang mo. Parang kinakawawa ka na. Hindi ganun. Ito yung sinasabi ko lagi, iba-iba po kasi talaga ang parents. Kung ang parents nung kaibigan mo, pabebe, mahinhin, baka kasi mahinhin talaga sila. Totoo. Parang, for example, makikita mo yan medyo malalaman mo yung kultura sa loob ng bahay kasi makikita mo sa ugali ng pamilya. So for example, meron akong kakilala. Ayan na naman! Ito na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kakilala ni Nicole Yala! Handa na, handa! Eto, splok ko na. So meron akong kakilala na yung mga anak niya sobrang hinhin, yung sobrang finesse, as in, pag nagsalita. Pag nagsalita, sobrang malumanay. Tapos, basta yung mga galaw nila, very refined, ganyan. Tapos sabi ko sa asawa ko, grabe no, nakakatuwa silang panoodin yung mga anak. Parang hindi talaga makabasag pinggan. Parang may choreography. Oo, correct. Parang synchronized swimmers. Parang may choreography, synchronized swimmers. Tapos, hindi large movements na parang pantomime. Ang mga movements nila ay maliliit, mga pabebe. Parang graceful mga balerina. Parang may swing na nang i-slow. Totoo, ganon. Balerina. Tapos kung magsalita ang hina, parang kailangan mo pang come again. Ano ulit yung sinabi mo? Iha, ganon. Ano po, tita? Tita, kasi ganito po, ganon. Tapos sabi ko sa asawa, nakakatuwa sila, no? Ang layos anak natin, no? Bakit ano ba yung anak nyo? Kumbaga kung sa sayaw, kung itong mga anak ng kakilala ko, mga balerina, yung mga anak ko hip-hop. Yan. Hindi, yung cramping. Yung cramping gumagano. Correct. Yung cramping, yung may kasamang mukha. Ganyan. Ganon sila, yung padjak may kasamang mukha. Ganon. So, ganon sila. And then I realized, teka lang, hindi naman tama na mag-compare. Kasi una sa lahat, yung kakilala kong yun, ganon din sila. Ang hinhin nun. Kaya nga sinabi ko kakilala, hindi kaibigan kasi hindi ko masyadong kaibigan yung mga mahihinhin, di ba?
Kaibigan ko mahindutin. Charot! Hindi, so, ang hinhin nila. So, syempre, kung ano yung nakikita doon sa bahay, yun din yung mga ma-adapt. Yun lang yung sinasabi ko. Tapos na-realize ko, oo nga naman, syempre, huwag kang mag-expect ng batang mahinhin. Kung mismo sa loob ng bahay, level 105 yung boses namin. And of course, take note din nag-shift din sila ha. Actually, Di ba sabi mo, sa ngayon, si hip-hop. Princess pag may bisita, yes Oo, po. yes po. Nagugulat ako, sino yan? Sino yung sino tong pumunta dito, di ko yung kilala, 'di ba? Ganon. So bakit dati nabanggit yung mga ganyang klase mga eksena? Nag-iiba-iba ang ugali, 'di ba? Nag-a-adjust po tayo, mga ganyan. So, it's important na mag-intindihan. 'Yon, 'di ba? So, ganun 'yon again, babalik tayo dun sa fact na nasira yung cellphone. Hindi natin alam kung ano yung backstory doon sa cellphone. Maaaring pinaghirapan, maaaring inutang wala pang bayad, maaaring inutang hindi pa nagsa-start yung bayad. Ayan, yun pa yun. Ang sakit nun, 'di ba? Ang yung saklap. yung may pa na 1 month mo na bago bayaran. bago bayaran pero nawala, 'di ba? Masakit pero eventually po mga kabisyo, wala namang forever, mapapatawad din. Tapos makaka-move on din. Hindi naman forever yung sitwasyon na yan di ba? So, for example, ako nung isang araw, 2 weeks ago, parang sinabi ko ba yun, nasira yung phone ko. So, dinala ko na sa service center, tapos hindi lang nila magagawa kasi yung system nila down. Dinala ko sa yung pagawaan talaga ng mga cellphone ng mga batikan. Hindi din nagawa. So, sobrang sama ng loob ko dun sa yun na parang feeling ko hindi ako makaka-move forward kasi 4 years worth of pictures. Ang dami nung hindi ko pa napopost kasi ayaw ng asawa ko ng at the moment posting. Gusto niya delayed, ganyan, 'di ba? So, talagang sobrang sama ng loob ko. Parang feeling ko forever kong dadamdamin na nasira yung phone ko. Sinabihan na akong mag-back up, hindi ko pa ginawa. And then eventually, naka-adjust na ako dun sa bagong telepono ko. Naka-adjust na ako dun sa fact na, oo nga, hinuhulugan pa yan kahit na wala na siya, 'di ba? And then eventually naayos siya. So ganun lang talaga. Meron naman bigla-biglang magiging solusyon. Kung walang solusyon, edi lesson learned, 'di ba? Yun nga ang maganda dito sa nagtanong na isipin mo yung mga nangyayari, there are lessons to be learned. Yes, lagi. O yun yung ganansya mo kung baga, yun yung kita mo dyan. Correct. Na ngayon na pinag-uusapan namin dito sa Tambala na ang dami parang aral, ang dami parang connections doon sa simpleng cellphone na sira, nasira, 'di ba? Napunta na sa motherhood, napunta sa kaya mahinhin yung mga anak kasi mahinhin yung mga magulang, napunta na sa pag-adjust sa ugali. O 'di ba? Dahil lang sa cellphone mong 'yan, isipin mo ang dami ng ang daming napuntahan. So hindi rin talo. Correct. Ayan. Para hindi ka pagalitan ng nanay mo, ayan ipakita mo tong episode na to. Kaya inay, ayan na yung pinag-usapan nga. Ganun kakahalaga yung nararamdaman mo na pinag-usapan ka sa tambalan. Ganon. So, again, it's important na tandaan po natin na normal lang na magalit. Yes. Ikaw ba naman, di ba, nasira ang isang bagay? Di ba, initial reaction mo is sayang, kainis, di ba, buwiset, di ba? May masasabing, alam mo naman, minsan pag galit tayo, may masasabing mga masasakit na salita. Sometimes we don't mean it di ba? Pero nasasabi lang natin because nagulat tayo, nainis tayo, 'di ba? Pero dapat matuto po tayong i-owe yung yung mga pagkakamali natin, yung mistakes natin. Correct. So next time, mas alam na natin kung ano yung dapat gawin. Tama. Yun, kabisyo, ha? Salamat ng marami sa pag-share ng iyong kwento and wish ko lang, hindi ka talaga pagilitan ng nanay mo. For all you know, wala siyang pake. Diba? Kung pagalitan ka man, tanggapin mo. Tanggapin mo, nasira naman talaga Diba? Ay, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio.
Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Bye!
shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagni